の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモードGood afternoon and welcome back to my channel. Yes guys, for today's video, gagawa tayo ng gelatin. Gagamit tayo ng Fiesta Gulaman, Swak, Bear Brand, sugar, and ang sarap ng usaoy, tsaka yung condense. Yun yung mga ingredients po natin para sa ating gelatin. Kung gusto nyo ng mga ganitong video, just keep on watching. See you later! Hi! I'm back! O, gulat ka, no? Kapal ng lipstick natin. Okay, papakita ko na yung paano gawin. Siyempre, niready ko na yung kaserola. Yan. Tapos, yung tubig, yung condense natin, Doren, tsaka yan, isang sachet ng Fiesta Gulaman, isang sachet ng Swak, at ito, syempre hindi natin yan uubusin guys, kasi gagawa lang tayo ng isang sachet ng gulaman. Tapos, itong Swak, kalahati lang nito, tapos kukuha lang tayo ng siguro mga 4 na kutsara ng asukal. Tapos yung tubig, mga 5 baso. Okay, let's start guys. Naka-ready na mga 5 baso ng tubig. Lalagay tayo ng 5 baso. 1, 3, 5. Pagkatapos, magpakulo ng kahit 5 minutes. Pakulo tayo ng tubig. Ay, wait. Sorry, I forgot. Dapat pala ilagay ito muna sa sirola. Ito. Kailangan pala nakalagay siya para hindi mamuo. Ayan. Ayan. Red color po yung pinili ko para mas magandang tignan ang ating gelatin. Kukuha lang tayo ng spoon. Yan. Haluin siya para hindi mamuo. Ang dilim haluin muna. At saka painitin. Yun. 5 minutes guys. Ayan, nag-uumpisa na siya guys na kumulo. Kailangan natin siya haluin para hindi siya mamuo. Ayan. Diba? Red na red, diba? Gusto ko ng mga ganitong kulay. Red, blue, white. Medyo pahinaan lang natin yung apoy para
hindi matapon, hindi kumulo ng kumulo. Yan, mahina lang yung apoy. At ire-ready ko na rin yung gatas. Yan yung gatas. Ilagyan ko po siya ng mainit para hindi rin mamuo. Kailangan po siya tunahuhin bago ilagay doon para hindi mamuo. Para maganda po yung resulta. Yan. Ilagyan ko po ng konti mainit na tubig. Pwede lang natin siyang ihalo. Yan. Ay, may namumuo. Haluin natin na maigi. Yan, haluin natin kasi nag-uumpisa na siya eh. Yan. Tapos lalagyan ko dito kasi hindi siya natunaw ng maayos. Yun. Kukuha lang ako ng konti dito. Sayang kasi yung gatas eh. Yung sayang na sayang talaga. Yan. Ilagyan. Unsa man! Pagkatapos, isusunod ko itong condense. Yan. Yan. Para masarap. Halos kalahati po yung nilagay ko. Yan. Yummy. May tumulo. Hirap naman ang walang tagahawak ng cellphone eh. Ako lang yung tagahawak ng cellphone habang kumukuha ng vlog ko. Yan. Haluin. Haluin hanggat hindi mamuo. Ay. Nilagyan ko na po ng asukal. Hindi ko nakuha na ng video eh. Nalo ko na. Tinansya ko lang. Para masarap. Ayan, hinalo ko ulit. Pinatay ko na yung apoy. Pwede na po siyang ilagay sa mga Tupperware o magagandang Tupperware para maganda yung hulmahan. Ako wala akong magandang Tupperware eh. Kaya yun yung gagamitin ko. Ito. Lagyan na ng ice cream. Tapos ganito. Tapos bowl. Yan lang po. Depende sa inyo kung gagamit kayo ng magagandang hulmahan. Okay, lagay na natin guys. Ayan. Nilagay ko na po sa mga lagyanan. Sa isang sachet ng Fiesta Gulaman, meron tayong tatlong nagawa. Circle, rectangle, and a small rectangle. Diba? Pagkatapos, palamigin at ilagay sa freezer. Palalamigin po muna natin yan mamaya. Pagkatapos, titikman na natin kung masarap po ba ang ginawa ko. Okay. Ayan, sinusubukan ko guys na alog-alugin siya. Malapit na po siyang lumamig at nabuo na siya kaso medyo mainit pa. Hindi pa pwedeng ilagay sa freezer. Pero nabuo na po siya. Ayan o. Sumasayaw-sayaw na. Maya-maya ilalagay ko na po siya. Malamig na po yung dalawa. Yung isa medyo mainit pa kasi medyo marami siya kaysa dito sa dalawa. Kunti lang yung nilagay ko. Kaya, mas una siyang lumamig. Kung napapansin nyo guys, may toppings na sa ibabaw. Kasi nilagyan ko po siya ng saging para maiba, diba? Para mas masarap. Depende na po sa inyo kung maglalagay kayo ng toppings sa toppings o hindi. Okay? Lalagay na po natin ito. Oops. Ayan.
Lagyan natin yan ng takip. Let's try this. Let's try this one. Kung masarap. Kung ano na. Butanganan ko nga. Wala, dali dahil. Lagay! Lagay ko sila sa... No, no, ho.